Sa isang liblib na bayan, nakatira si Mayumi, isang dalagang kasing ganda ng bulaklak ng sampagita. Ngunit sa likod ng kanyang ganda, siya ay malayo at tahimik, parang bundok na mahirap akyatin. Maraming binata ang umibig sa kanya, ngunit isa lang ang nagtiyagang araw-araw na magpakita ng pagmamahal. Si Lito, ang simpleng mangingisda. Araw-araw nag-aalay si Lito ng isda o bulaklak kay Mayumi, ngunit ang tugon ng dalaga ay laging isang malamig na ngiti at isang tango. Hindi niya pinapasok si Lito sa kanyang puso. "Bakit ka ba ganyan, Mayumi?" tanong ni Lito isang gabi. "Ang puso mo ba ay kasing tigas ng bato na hindi kayang buksan para sa pag-ibig?" Hindi sumagot si Mayumi. Ang totoo, natatakot siyang sumuko sa pag-ibig. Mas pinili niyang itago ang kanyang tamis kaysa masaktan. Lumipas ang panahon at nagkasakit si Mayumi. Sa kanyang huling hininga, malungkot niyang inisip si Lito, ang binata na nagmahal sa kanya ng walang kapalit. Bago siya nawala, bumulong siya sa hangin, sana'y maibahagi ko pa ang tamis na hindi ko naibigay. Tinupad ng kalikasan ang huling hiling ng dalaga. Sa lugar kung saan inilibing si Mayumi, tumubo ang isang kakaibang puno. Ang bunga nito ay magaspang, bukol-bukol at tila selyado tulad ng tigas ng puso ni Mayumi. Ngunit pag binuksan, ang loob ay puti, mabango at napakatamis. Ito ang bunga ng pagsisisi at pagmamahal, ang atis. Sa bawat matamis na laman na nakabalot sa butong itim, naroon ang kwento ni Mayumi at ang pag-ibig ni Lito na huli na niyang nakita.